Hello mga kawigan! Welcome back to our channel. Sila si Richard at ngayon meron po tayong McDonald's Cravings Overload. Meron tayo ditong chicken, may spaghetti, may alaking, may burger po tayo dyan, meron tayong apple pie, may sundae, may soft drinks, at meron din tayo ditong fries. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa biyaya na binigay niyo sa araw na to. Sana po lahat ng nangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po isang matalangin ko sa inyo makatong na anak na si Yesu Cristo namin takapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Spaghetti.
Mm.